Abay kompleto. Abay tara, magluto tayo. Bonk. Ayan na ay, parang inihintay ka. Bonk. Panginas na tayo ito. Ang hangit ko. Bonk. Buhos lang natin ito. Bonk. Isya, mukhang malasa to ay. Bonk. Ayan na ay, nakaw. Tapaw. Ayan pa, Oh no! Aba, ba't ba napasama pa to din eh? Eh siya, kaya pala kulang ng isa. Bonk. Ako'y hindi mo malulukaw. Yan, Ba, minamahina naman ata ko eh. Bonk. Napakadami. Ayan Abay si Master Ben ata to. Ayan ganti na lang Bonk. Ba? Hinahihila eh. Aba? Ba't gamay buhok pa din eh? Ay napasama ata ora eh. Ba? Kung kailan matatapos na? Ayoko na. Kinawala ng gana eh. Bonk. A few inches later. Ginagawa mo? Ginagawa mo? Ginagawa mo?